Papakita ko sa inyo na hindi na sa dump site, tinayuan na siya ng mga halaman, pero sa ilalim yan, nandyan yung mga basura. Tamo, palaw, tignan mo yung mga puno. Yan ang punta. Imaginin mo, no, dating dump site, ano? No? Puro dump site yan. Tapos ang puno nito, ang puno nito ma, Wawa Dam. Ang pinakadulo ng Wawa Dam. Yan, pumasok ka dyan, no? Yan, papasok ka dyan. Wawa Dam. Ito yung foodie, oh. Ito yung docking area, oh. Ito yung mga dump trucks. Yan siya magsuload. Oh. Yan, lahat ka, no? Dump site. Wala na. Makikita na dati pala sa dump site. San Mateo at Tipolo boundary. Saan ba dito yung tinatawag nilang Ten Commandments? Oh. Dito sa baba o doon? Dito sa kaliwa? Thank you. Ito, tignan nyo. Ang lugar na ito ay nasa pamamahala ng DNR. Ayan. So malamang, de-develop nila yan pagka ano na, siksik na yung lupa. Excuse me, doggy. Excuse me, doggies. Pwede po sumilip dun sa taas? Dito ang daan, ha? Thank you. Yung 10 Commandments. Malamang kasi baka sarado yung restaurant nila kasi ano ngayon eh. Monday po ngayon eh. Pag weekend daw, bukas sila. Meron sila mga tapsilog, soft drinks, energy drinks, energy bar. Ngayon malamang wala kasi tayo lang ang nandito. At siyempre, hindi, kaya pa yan. Inangat ko na yung sarili ko.
Ayaw na umandar ng motor namin. Pero lalaban pa rin yan. Honda pa rin yan. Honda. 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 Inaway mo sa susunog. Yung dump site, oh. Ayan, oh. Upper Marikina River Basin Protected Landscape. And here's the 10th commandment. Tira, ayan, picture tayo dyan. Picture, the 10th commandment. Salamat, 10th commandment. May restaurant dito, kaya lang sarado pagka weekdays. Pag Saturday, Sunday, punta kayo dito, Pintong BOCAUE. Saan kayo sa Marcos Highway, Masinag. Tapos yung tinatawag nilang Barangay Kabading, kakaliwa na kayo. Papunta dito sa landfill. Yan yung landfill eh. Kilalang kilala yan na lumang, ang tawag yan, lumang landfill. Hanapin nyo, lumang landfill. Pero kita nyo, mukha pa bang landfill? Wala na, di nyo na alam kung nasa ng basura sa inyo. Nasa ilalim na. Ayan yung mga, ito yung mga tindahan. Ayan. Ayan, bang silog, long silog, pork silog, palm silog, fresh coffee. Kita mo? Ibig sabihin, pinipit. Kung makatas. Ano yung mga pinipit na? Mainit. Ano tayo dito? Salim. Naka-engine brake naman tayo. Malayo din yan. Linggo, muna tayo sa BNK. Hindi nga tayo papuntang papuntang ilog, Wawa Dam. And we're down the road.
na.